Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss, and welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, it's your boy, this is Boss Triple Jeff Junfels. And for today's video mga boss, eto mga boss, ang gagawin natin ngayon ay gagawa tayo ng video reaction dun sa dati kong dance group. So, ayan mga boss, meron kaming dating video sa dance group namin and gagawin ko ng video reaction kasi mga boss, alam nyo naman, namimiss ko talaga yung yung pagsasayaw sa dance contest, nanonood ng dance contest kasi sa panahon ngayon, dahil sa pandemic, so lahat ng mga dancers dyan, feel ko talaga na namimiss nyo na rin yung pagsasayaw ng dance contest. So pagsasali sa mga dance contest, yung kasama yung buong tropa, kumonte sa ibang barangay, sa ibang lugar. Kasi mga boss, na-miss ko talaga yung pagsasayaw mga boss. So eto lang gagawin ko, kumbaga ako yung naging judge ako dito sa sa dance contest na to. Pero example to, actually sayaw namin to mga boss, dati pa to. 2015 pa tong video na to mga boss. So gagawin ko lang ng video reaction kasi yun nga, namimiss ko yung ibang member. So eto mga boss, bago natin ipagpatuloy tong video na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, ang grupo ko mga boss, ito LSP Crew. So ito yung grupo ko nung pinakauna talagang grupo na nabuo ko nung 2010. Ito yung pinaka first na grupo ko na nagawa at sumali kami sa mga dance contest. Matagal na to. So bata-bata pa ako neto. Panoorin na natin tong video namin dati. So na-miss ko tong grupo na to. Medyo matagal na to at wala na tong grupo na to mga boss. Okay, start natin. Ang dance contest na to ay nangyari to sa sa Basak, Lapu-Lapu City, Basak Gym. Yun. Mga boss, isa sa pinaka namimiss ko dito sa grupo namin mga boss, itong batang to. Ito yung nasa gitna. Nakalimutan ko kung ilang taon siya kasi nag-start siya sa sa pagsasayaw. Nag-start siya sa junior na dance group namin. 5 years old pa lang siya, pero sa video niyan, hindi ako sure kung ilang taon siya niyan. So medyo bata pa talaga siya diyan and sobrang liit niya. Siya yung pinakamaliit sa member namin. Explain ko sa inyo muna yung yung video namin is kumbaga para siyang mga PNP yung concept namin. Patuloy natin mga boss. Ayan yung itong batang to. Ito, ayan, nagdala siya ng flag. Siya po si Ayi or Ariel. Lawawi. Yun. Ayi James. Yan, lupit. Oh. Ang liit-liit pa ni Ayi dito. Oh. Ayan. Ayan. So, ito mga boss, sa formation na to, ako po yung gumanon. Yung nasa gitna. Yung sa pinakauna talaga. Ako yan. I'm reloaded. This. Juice don't tell her make me a thrill. Etong steps na to mga boss,
itong dito sa bandang Walk It Out. So itong steps na to is inspired po sa Urban Mix. Wow. Sa video to mga boss, sa sayo namin, yung concept namin is mga police or PNP. So, yung costume namin mga boss, kulang pa yan kasi itong upper pa lang yung yung natapos sa pagpapagawa. So, yung lower namin hindi pa natapos sa pagtahi. Kasi itong dance contest na to mga boss, biglaan lang to. Ang sabi ng kaibigan ko na yung kagrupo ko sabi niya na meron daw dance contest sa barangay na to. So, ginagawa namin ay yung natapos pa kasi yung upper namin. So, yung ginagawa namin, sumayaw kami at sumali kami sa dance contest kahit hindi pa natapos yung buong costume namin. Okay. Ayan. Etong nasa gitna mga boss, ito si Jarby yan. Si Jarby. Kwento ko sa inyo mga boss, ito siya, medyo bata pa siya dito and medyo maliit pa siya. Ang nangyari sa kanya ngayon mga boss ay medyo hindi na siya nasasayaw, hindi na siya sumali sa mga dance video, sa mga dance contest or sa mga dance group. Hindi na siya nakakasali kasi nagka-problema po siya, nagka-accident po siya. So, ang nangyari sa kanya, so nahihirapan siya sa paglakad. So, sa awa ng Diyos, medyo okay na siya ngayon. Pero pinagbabawalan na siya na makasali sa mga ganitong gawain mga boss. Napakahilig tumambling nito ni Jarby, napakagaling niya. Pero, dun siya minala sa accident. Sa aksidente niya sa motor. Ayan. Ay, James. Oh, double twist yun pero hindi na double twist yung ginawa niya pero hindi nakuha sa camera. Ayan, Brother Maki. Si Bukram. Ayun, galing. Wowie G. Sa part ng sayo namin mga boss, ito yung gusto kong part namin. Ito yung gusto ko sa part ng masterpiece namin. Yung music kasi nakakabuhay talaga. Ayun. Ako po yung nasa gitna. Ayan, yung nasa gitna. Baby, get it up. Grabe yung move si Wowie dito. Tanana, tanana. Oh! IE James. Yun, IE James. Bonus part. Bonus. So, eto mga boss, meron po kaming dati mga boss, sumali to sa dance contest. Ito sila IE. So, dati mga boss, junior pa lang sila.
sa dance group namin, hindi ko talaga makalimutan yung pagsayaw niya ng budots at yun yung pinaka-awkward na moment namin nilang Wawi pag-usapan namin yung budots ni Ai. Wow. Yun. Etong stunts na to mga boss, inspired sa sa Asian Pride nung nag-champion sila sa World Supremacy Battleground. Sila yung nag-champion sa Australia. Pero hindi ako sure kung anong taon 'yon, basta siguro mga 2016 pa 'yon. Yeah. Hindi. Ayan yung mga 2014. Mga 2014 ata 'yon. Kalimutan ko. Yeah. Yan yung ginagawa ni Joshua sa Asian Pride. Oh, ay! Oh! ulit. Pang-ending na namin. Yeah! Ayan, si Ai, nag-ready na sa likod. Eto kasi yung batang to mga boss, hindi kasi siya takot na ihagis sa taas kahit na walang sumalo sa kanya. So, hindi siya natatakot na ihagis. Napakagaling talaga niyang mag-tumbling, mga stunts. Napakalupit kahit batang-bata pa yan So, ito. Tingnan natin. Yan, nag-vacuum pitch siya. Ayun. Oh! Make some noise down there. Ayun, Ai James, aura cramp ending. Yeah. Oh, yo. Si Onyok. Parang si Onyok. Pang PNP yung ending. Galing. Na-miss ko talaga yung grupo ko. So, eto mga boss, tapos na natin panoorin tong dating video namin sa dance group namin dati. So, eto, ginawan ko ng video reaction. So, sa totoo lang mga boss, nami-miss ko talaga itong grupong to. And, nawala tong grupong to mga 2000... anong taon kaya yun? Mga 2016. Nawala yung grupo na yan. And pinalitan namin ng bagong dance group. So, pag-uusapan natin yan sa next kong vlog mga boss, kung anong dance group ang pinalit ko sa grupo na yan. Nalulupitan ako sa mga tricks, sa mga tumbling ng batang yon. Napakaliit niya. And biro nyo, hindi siya takot na kahit ihagi siya na walang sumalo sa kanya, hindi siya natatakot. So, doon ako believe sa batang yon. Ayun si Ai James. Okay mga boss, hanggang dito lang tong simpleng vlog na to. Sa next natin na video, abangan nyo yung mga next ko pang video reaction sa mga dance contest or mga dance video namin dati. So mga boss, and maraming salamat. And bago natin tapusin tong video na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, abangan nyo ang next kong video reaction sa mga dance contest. Let's go! Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.